Hello everyone, and for today lunch, this is my food. This is my lunch today. Yan, toyo na may sili. Yan, sili na eggplant. And this is butter chicken. Hindi ka cute pag hindi ka magsilos. Yan. And this is the eggplant. This is my favorite, mga kaisang. Yummy, yummy! So, yun yung mga kasama kong mga kaisang. Busog na mga kaisang. Satisfied na. Ay. Magbabiral sa kalukuhan. So, kumusta mga kaisang? So, yun lang mga kaisang. At, bye-bye!